Paalam mo sir? Yung totoo. Team Mawek. Yung totoo. Donis. So, i-start mo natin sir. Kaya natin yung usok ng sakyan mo kung gano'n siya kausok. So, tingnan muna natin. Siyempre, may video ka rin. 3.5 lang tayo sir ha. Kaya ikaw mag-puno. Maglaki na natin. Ah, grabe. Ano sir, 3.5 ba? Oh. Tinan mo sir, tinan mo yung RPM mo ha. Tinan mo sir mamaya yung sagat kong gano'n. Tinan mo yung RPM mo kung paano. Usok na na. Talaga. Bumbo. Pinakita ko usually yung ano yung RPM nila. Sir, tinan mo yung tandaan mo sir yung RPM mo kung gaano siya kabagal umakyat. So pagka nilagyan mo sa dito, tingnan mo. Kung gaano siya pumalo. Ito yung sa kanya. Ito yung sa akin. Ito sir ha. Kaya nga ito metal guard. So yung RPM mo sir, hindi siya gano'n kalakas. Ito mo sir, ganun din katapang ito. Ganun din natin kung gaano kabagal ng RPM. Okay yan. So yung RPM mo, tatagin mo yan. Kaya gumaganda rin yung makina. Hindi yung guma niya. Lumalakas po siya. So wala lang po, napakasimple lang gamitin po langis natin. Start natin sir. Yes, sir. Okay. So mausok ba sir? Musok. Ah, Marcy, wala na. Hindi ko pinipira eh. Ay, di pa ba? Sabi ko yung ano, lupa. Ganun lang din yung takot mo rin. Hindi na hirap ko sa ganun din yung takot ko sa Sa makina eh. Gano'n yung takbo ng makina, wala na. Lumakas yung RPM, sir, gumana. Kanina, bitin. Ito pong RPM ni sir kanina is weak. Kanina lang, ganyan lang siya. Hirap po siyang umangkat sa 3. Tingnan niyo po ito kung gano'n na po kalakas yung RPM niya. Ayo. Mahaba na po. So hindi siya pigil. Kanina sagad yung tapak ko. Lumalagpas lang siya ng 3. Ayan o, kumaha 4 na. So yan po ang
ang kadahilanan kaya nawawala po yung usok, lumalakas po yung makina. Siyempre, pag malakas ang makina mo, yung usok niyan talaga pong maliles. Yan sir, oh. Kita mo sir, hindi yung makina mo parang smooth lang pero umabot ka na pa ng 4. Ayan o. Diba sir o? Yan may tapak ko sir ha. O. Ganyan lang ha. Konti lang sir o. 4 na yan sir. O, 4 na sir o. Okay. Okay ba sir? Yan, si sir po yung may-ari. Ang gwapong-gwapo. Sa Mawek. So sir, thank you po. Wala nang usok? Tignan mo nga, isa pa. 3.5 sir o. Klarong-klaro. Ganun lang po. Napakasimple lang po gamitin na... Gumana yung RPM naman. Ano? Kanina ayaw umakyat eh. Okay na sir. Thank you. Thank you, sir.